Welcome po ulit mga ka-OFW. Pati na rin mga kasama natin overseas Pinoy sa Australia at sa Dubai sa Abu Dhabi. Tamang-tama itong post natin to, maraming papaitan dyan. Yes po, ang video natin ngayon papaitan. Sa mga hindi nakakaalam, ang papaitan po ay tripes at innards ng either baka or kambing, flavored with sampalok at bile yung apdo. Pero sa mga Ilocano, ang pangpapait ay kinukuha sa small intestine. Yung green enzyme, yun yung mga kinakain ng baka o kambing. Papait ang tawag ng mga Ilocano doon. Pag bumiyahe ka papuntang north sa Ilocos, sigurado most na madadaanan yung restaurant or karinderya may papaitan or pinapaitan. Okay, umpisahan na. Kunin ko na yung papaitan mix para ma-defrost. Dahil lockdown dito, sa press option meat shop lang ako nakabili ng pangpapaitan. Subukan ko ito kung pwede. Habang dinedefrost, ihanda ko muna ang mga sahog. Isang tangkay ng tanglad tatadtarin, pagkatapos ay ibuhol. Isang buong bawang, chop lang. Tatlong maliit na sibuyas, chop din. Siling pangsigang at hot red chili. Slice ko yung iba. Mahirap din pag sobrang anghang. Isang maliit na bundle ng spring onions, chop. Pang garnish ito.
Ito, sampalok sinigang mix. Ito ang gagamitin ko. Ito lang ang available sa kusina. May gabi, subukan ko lang. May cooking instruction, tignan ko kung ano nakasulat. Ito, sabi pakuluan muna bago igisa. Lagyan din ng pangpaasim. Medyo konti rin lang to, hindi ko na i-pressure cooker. Igisa ko na kaagad tapos saka ko na palalambutin. Yung nga lang, aabutin siguro ito ng mga 2 oras. Hugasan ko muna. Okay, umpisa na. Initin ko ng kaldero. Inumpisan ko na rin igisa sa bawang, luya at sibuyas. Yung first part ng papaitan mix. Ito yung liblibro, stomach at mga intestines. Paigain ko muna. Lagyan ko na ng hot water. Marami. Hanggang kalahati. Matatagalan lumambot to. Subukan kong pakuluan ng 1 oras. Ay, yung tanglad pala, munti ko nang makalimutan. Pagkaiga, nilagay ko na yung second part ng papaitan. Yun yung ibang laman loob. Stir ko ulit hanggang maiga. Kaya medyo ubos na ang tubig. Lagay ko na ang laurel. Pampabango rin to. Sunod naman ang pamintang durog, halo-halo lang mga 5 to 8 minutes. Ilagay ko na ang patis, mga 1/3 cup siguro ito. Tuloy lang ang luto, mga 1 to 2 minutes. Tingnan ko lang kung matigas pa. Tatagalan pa ito. Lagyan ko na ng mainit na tubig. Ganon din hanggang kalahati. Takpan ko na. Pakuluan pa, aabot siguro ng mga 1 oras pa. Kulang na ang tubig. Dagdagan ko na lang.
malapit na ito. Pakuluan ko na lang mga 3 to 5 minutes. Ilagay ko ng sinigang mix at papait. Kalakalahati lang, baka sumubra sa asim at pait. Okay na ito, konti na lang. Ilagay ko na itong mga sili. Mga 2 to 3 minutes pa. Then tatanggalin ko na sa apoy.